For DJ Rocky's Secret Files. Hindi dumating ang groom ko sa kasal namin. Ako ito, si Bella. At ito ang continuation ng aking secret file. Habang nandito sa Pilipinas si Joseph, ang boyfriend ko, madalang magpakita si Richard sa akin. Ang alam ko, nag-resign na siya sa work niya sa barko. Ang sabi niya lang, nag-enroll siya sa TESDA ng isang vocational course. Isang araw, bigla na lang tong sumulpot sa bahay. Pero nagulat ako sa itsura niya. Sobrang pogi niya. Sinabi ko yun sa kanya. Pero kahit pogi naman daw siya, hindi niya malalabanan ng boyfriend ko. Kahit daw 10 beses pa siya kumayod, hindi niya matatapatan ang yaman ni Joseph. Tinanong ko siya, Richard, ano bang problema mo? At sumagot siya ng, problema ko lang naman, lumampas ako sa dapat. Sa dapat na hindi ko dapat maramdaman para sa'yo. Dapat hanggang kaibigan lang kita. Pero hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Mahal na kita, Bella. Maling aminin pero mas maling itago. Akmang bubuka na ang bibig ko nang marinig ko ang malakas na busina ng kotse ni Joseph sa labas. At ang tanging nasabi ko na lang ay, I'm sorry, Richard. Engaged na ako. Sabay pakita ng kamay ko sa kanya kung saan nakasuot ang singsing na bigay sa akin ni Joseph. Sumagot siya ng, alam ko, sige na. Hinihintay ka na niya sa labas. Mag-iisang buwan na nakaalis si Joseph sa Pilipinas noon. Ganon din katagal na hindi nagpapakita sa akin si Richard. Isang araw, biglang nagparamdam sa akin si Alicia, ang aking pinsan, na ex ni Richard. Nagising na lang ako na nasa kwarto ko na siya. At ang sabi niya, aba, para kang si Sleeping Beauty matulog. Hindi ka lang kasing beauty ni Beauty. Kasing haba pa ni Rapunzel ang buhok mo. Ang ganda mo, te! Sinabi niya yun sa akin na parang sarcastic siya. Na-share sa akin ni Alicia na nagtapat si Richard sa kanya. Hindi na daw siya nito mahal. Ang sabi daw ni Richard sa kanya, ako daw yung bago nitong mahal. Kaya naman si Bella, ako, sobrang nashock ako sa sinabi niya. Nagmamakaawa at nakiusap sa akin si Alicia na huwag ko daw patulan si Richard kasi hindi niya daw kakayanin. Iyon lang. Yun lang yung sinabi niya sa akin. At mabilis na siyang lumabas ng kwarto. Mangiyak-ngiyak siya. Naaawa ako sa kanya. Sumunod namang nagparamdam sa akin si Richard.
Inabangan niya ako sa paglabas ko sa trabaho ko. Yung dating masaya niyang muka, kitang-kita ko yung lungkot sa mga mata niya. Tinanong niya ako kung pwede daw ba kaming mag-usap. Hindi ako sumagot. Tumango lang ako. Dinala niya ako sa isang restaurant. Tinanong niya ako, "So, kaya mo magpakasal sa taong hindi mo naman mahal?" Sumagot ako ng, mahal na mahal ako ni Joseph. Minahal ko siya. Ngayon kung hindi mo yun matatanggap, wala na akong magagawa pa. Sumagot siya sa akin ng, "Duwag ka, Bella. Bakit hindi ka magpakatotoo?" At sabi ko, duwag na kung duwag. Who cares? Kung kinakailangan kong magpanggap, gagawin ko. Wag lang akong makasakit ng iba. May makikilala ka pang iba. Yung babaeng matapang na kaya kang ipaglaban. At hindi ako yun. At tinanong niya ako ng, hanggang kailan mo kayang panindigan niyang si Joseph? At sumagot ako ng, hanggang kailangan niya ako. Sa sagot kong yun, tumigil na si Richard. Bagsak ang balikat niya, kasabay ng mga luhas sa kanyang mga mata. Kahit ako naaawa sa kanya pero pinipigilan ko ang sarili ko. Maliwanag pa sa sikat ng araw na namili ako sa pagitan ng taong mahal ko at mahal ako. At mas pinili ko ang taong mahal ako. Bakit? Kailangan pa ba talaga na may bakit? At kailangan ba talaga na may sagot sa bakit? Kasi sa pagpili ko kay Joseph, alam kong kapalit noon ay ang totoo kong kaligayahan. At kapag tuluyan na akong naikasal sa kanya, habang buhay ako magpapanggap na masaya, habang nakaharap sa kanya. Pero mas gugustuhin ko pa yun. Yung ako nilang yung masaktan kaysa ako yung makapanakit ng iba na walang ginagawang masama sa akin. Kundi ang mahalin ako ng wagas at tapat. Pagkatapos ng pag-uusap namin na yun ni Richard, we decided to be friends. Ayaw niyang maputol yung nasimulan naming friendship. Naibalik naman namin yun. Ang galing namin parehas, parang wala lang ang lahat. Until one day, may isang pabor na hiningi sa akin si Richard. Kung pwede daw na isang araw kaming magkasama. Pupunta daw kami sa isang resort na hindi kalayuan sa Maynila. Isang araw lang daw at kami lang daw dalawa. Sakto, Sabado nun, wala akong pasok. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob para magdesisyon. Kumuha ako ng isang traveling bag. Nag-empake ako. Maraming pwedeng mangyari sa isang araw, sa isang lugar na pwede kaming magpakatotoo ni Richard. Ako ang sumundo kay Richard kasi wala siyang sasakyan. Pagsakay ni Richard, napalingon siya sa likod. Napatingin siya sa bag ko. Pero wala akong narinig. Hinintay kong tanungin niya ako tungkol sa bag. Ang laki-laki ng traveling bag na dala-dala ko. Pwede akong sumama na sa kanya kung aalukin niya ako. Pero wala akong narinig sa kanya. Bago kami makarating sa resort, may malaking simbahan kaming nadaanan. At doon sa simbahan, sumumpa siya sa akin na ako lang daw ang mamahalin niya. Ako lang daw ang iibigin niya ng wagas sa tapat ng altar.
sumumpa siya sa akin. Sa mga sinabi niya, tunaw na tunaw ang puso ko. Basag na basag ako. Parang gustong-gusto ko nang magpakatotoo. Gusto ko ring ipadama at sabihin sa kanya na mahal ko siya. Pero sa huli, hindi ko mabigkas yung salitang alam kong gustong-gusto niyang marinig. Ang ginawa ko, niyakap ko na lang siya. Idinaan ko sa yakap ang lahat ng gusto kong sabihin sa kanya. Nag-relax kami sa resort, kumain na masyal, nagkwentuhan. Ganun lang yung ginawa namin. Hindi kami ginabi sa resort at bumalik na rin kami sa Maynila. At yun yung last day na magkasama kami. Kinabukasan, nagising ako sa tunog ng cellphone ko. Si Richard tumatawag. Nagpapaalam aalis daw siya ng bansa. Naiyak ako. Ang dami kong gustong sabihin sa kanya pero hindi ko nasabi. Pigil na pigil. At ang tangi ko na lang nasabi sa kanya ay, mag-ingat ka. Bye. Mabilis na lumipas ang 6 na buwan simula nang umalis si Richard. Dati, madalas kaming mag-exchange ng messages. Sa Viber, sa Facebook. May mga pagkakataong tumatawag pa siya. Yung dating dalas, dumalang. Dumalang ng dumalang. Hanggang sa nawala na. Umuwi na rin noon si Joseph. At nag-asikaso na kami ng kasal namin. At in fairness naman kay Joseph, ang aking boyfriend, napaka hands-on niya. Totoo pala yun, no? Kapag ikakasal ka, halos hindi mo na magawang makatulog. Punong-puno ng kaba yung dibdib ko. Hindi ko maipaliwanag kung para saan yung kabang nararamdaman ko. Ang daming naglalaro sa isipan ko. Pero never kong naisip na umatras sa kasal namin ni Joseph bukas. Alam ko, pagsikat ng araw bukas, yun ang pagpasok ko sa buong buhay kong kalungkutan. Habang buhay na ako magpapanggap na masaya kapalit ng totoong kaligayahan ni Joseph. Kinabukasan araw ng kasal namin, andun pa rin yung lakas ng kaba ko. Pinagpapawisan na ako sa loob ng kotse. Nakailang sulyap na ako sa wristwatch ko. Kalahating oras na akong naghihintay sa groom ko. Pati si Papa, kita ko sa mga mata niya na nag-aalala siya. Hanggang sa lumabas na si Papa ng kotse. Ako din lumabas na. At unti-unti lumalapit ang Papa ni Joseph sa Papa ko. Bagsak ang balikat at sinserong humingi ng paumanhin. At sumunod na lumapit sa akin ang Papa ni Joseph. I'm sorry, Bella. Hindi ko alam kung anong dahilan ni Joseph hindi raw siya makakarating. Hindi dumating ang groom ko sa kasal namin. Nanlambot ang mga tuhod ko. Nanghina ako, sobrang mixed emotions. Gusto kong sumigaw pero parang wala akong boses. Gusto kong umiyak pero bakit ganun? Walang luhang pumapatak sa mga mata ko. Gusto kong magalit, magwala pero hindi ko magawa kasi wala akong lakas. Hindi ko na namalayan kung paano kami nakauwi ng bahay. Basta sa mga oras na yun, gusto ko lang mapag-isa. Nagkulong ako sa kwarto ko. Una kong nahagilap ang cellphone ko. Maraming missed call si Joseph. Binuksan ko ang cellphone ko, inalisan ko ng battery at pinutol ko ang SIM card. Sunod kong nahagilap ay ang laptop ko. Binuksan ko para i-delete yung account ko sa Facebook.
Pero pagbukas ko ng Facebook, bumungad agad sa timeline ko ang status na nakapost sa account ni Richard. At ang status niya ay in a relationship. Ang lupit! Sa araw sana ng kasal ko, nagpalit ng status ang lalaking nangako sa akin ng wagas na pag-ibig. Nasaan ang pag-ibig na ipinako niya sa akin? Ilang buwan pa lang siya sa barko. Napahawak ako sa dibdib ko. Parang hindi ako makahinga sa sobrang sakit. Sobrang sakit. Parang durog na durog ang puso ko. Hindi ko nga alam kung alin yung mas masakit eh. Yung hindi pagsipot sa akin ni Joseph sa simbahan. Or ang malamang hindi na ako ang babaeng mahal ni Richard. Sa isang iglap, dalawang nawala sa akin. Ang lalaking pinaglaban ko hanggang sa huli. At ang lalaking totoong laman ng puso ko. Napaisip tuloy ako kung nagpakatotoo ba ako noon. Okay kaya kami ni Richard? Hindi ba ako masasaktan ngayon? Sa kabila ng sakit na nararamdaman ko, hindi ko pa rin magawang magalit sa kanilang dalawa. Una, para kay Joseph. Ano man yung dahilan niya, hindi ko siya masisisi. Maraming siguro. Nararamdaman niya siguro na hindi ako buo para makasama siya. Pero bakit ganun? Nagawa niya akong talikuran at iwanan. Sobrang sakit ng pagtalikod niya sa akin. Kasi hindi niya alam yung binitiwan at tinalikuran ko para sa kanya. Ayokong isumbat sa kanya yung ginawa ko. Isang araw, nagising na lang ako sa isang kwarto. Nasa ospital na pala ako. Halos 2 linggo pala akong hindi naglalabas sa kwarto ko. Nawalan ako ng ganang kumain, mabuhay. At hindi yun kinaya ng katawan ko. Sa pagmulat ng mga mata ko, si Joseph ang una kong nakita. Puro pasa ang mukha nito. Malamang sa galit ni Papa kaya ginawa sa kanya yun. Noong makita ko si Joseph, parang naging gripo yung mata ko sa luha. Kaharap ko ang lalaking hanggang sa huli pinaglaban ko. Pinaglaban ko ang alam kong kaligayahan niya, kapalit ng kaligayahan ko. Katulad ko, naiyak rin siya. At nag-iyakan kaming dalawa. Umiyak siyang nagsimulang humingi ng tawad. Bella, patawarin mo ako. Natakot ako. Kinulang ako ng lakas ng loob para siputin ka sa simbahan. Baka kasi mangyari lang uli na iwanan ako doon ng bride ko. Natakot ako, patawarin mo sana ako. Mahal na mahal kita, Bella. Kaya sana mapatawad mo ko. Paulit-ulit na humihingi siya sa akin ng tawad. Habang hawak-hawak niya na mahigpit ang kamay ko. At sumagot ako sa kanya ng, sana katulad mo din ako na natakot. Sana naging duwag na lang din ako na ipaglaban ko yung pangako ko sa'yo. Yung pangakong kailanman hindi kita sasaktan at iiwan. Sana naging duwag ako para panindigan yun. Itong mga luha, alam mo bang hindi ito para sa'yo? Nakita kong nalito si Joseph. Pero nagpatuloy ako. Pinili kong ipagtapat sa kanya ang katotohanan. Ang sabi ko, may mahal akong iba.
Pero ni minsan hindi ko siya nagawang pagbuksan sa puso ko. Kasi nauna ko na dito. Nagawa ko siyang bitawan kasi ikaw yung gusto kong hawakan. Nagawa ko siyang saktan kaysa ikaw yung masaktan. Alam mo bang lumalaban ako sa sarili kong nararamdaman nang hindi mo alam? Ipinaglaban kita. Inihanda ko ang sarili kong malungkot habang buhay kapalit ng kaligayahan mo. Kung natakot ka, sana pala natakot na lang din akong mawala siya. Sana nangibabaw din sa akin yung takot kaysa sa pagpapahalaga ko sa'yo. Pero kahit na nagawa kong magmahal ng iba, alam mo yung isang bagay na hindi ko nabago? Yun na yung hindi ka iwanan. Hindi kita kayang iwanan at saktan. Pero ikaw ang dali sa'yo. Ang dali mo kong tinalikuran at iwanan. Alam kong nagulat siya sa mga naging revelasyon ko. Pero nakita ko pa rin sa mga mata niya yung pagmamahal niya sa akin. Niyakap niya pa rin ako at paulit-ulit siyang humingi ng tawad sa akin. Akala ko magagalit siya, iiwan niya na ako, pero hindi yun nangyari. Saksi siya sa kabiguan ko, sa kalungkutan ko. Isang araw, tinawagan ako ni Richard. Inimbitahan ako sa kasal nila ng girlfriend niya. Ang saya-saya niya. Pagbaba daw nila sa barko ng girlfriend niya, magpapakasal na sila. Buntis na daw kasi yung babae. At kapag pinanganak daw yung panganay niya, kukunin daw niya akong ninang. Hindi ko na nagawang tapusin pa yung pagkukwento niya. Nagkunwari akong hindi ko siya madinig. Putol-putol yung linya niya kunwari. Pero actually, dinig na dinig ko ang lahat ng sinabi niya. Sa bawat katagang lumabas sa bibig niya, parang patalim na sumasaksak sa puso ko. Hindi niya siguro talaga ako mahal. Imagine nagawa niya akong imbitahan sa kasal niya. Sa huling check ko sa mga sinabi niya sa akin sa tapat ng altar. Ako yung gusto niyang makasama habang buhay. Nagawa niya pa akong aloking maging ninang. Ninang, ay ako dapat yung nanay ng magiging anak niya kung nagkataon. Napaisip tuloy ako. Totoo kaya niya akong minahal? O pinaglaruan niya lang yung feelings ko? Baka sinubukan niya lang ako kung mabilis ako matukso. Ang totoo, muntik na akong matukso at maniwala sa mga pinakita niya at pinadala niya sa aking pagmamahal. Nung araw na humingi siya sa akin na makasama siya, kaya ako nagdala ng malaking bag, nag-empake ako ng damit. Kasi kung yayayain niya akong lumayo at sumama sa kanya nung araw na yun, sasama ako eh. Inintay ko lang na patunayan niya yung pagmamahal na sinabi niya. Pero walang nangyaring ganoon. Ang bilis niyang makahanap ng iba. Umattend ako ng wedding niya nang hindi niya alam. Oo, tinorture ko yung sarili ko. Sinaktan ko yung sarili ko. Paraan ko yun para parusahan yung sarili ko. Ako sana yun eh. Yung bride niya. 3 taon. 3 taong nag-move on ako. Pero hindi umalis sa tabi ko si Joseph. Nandyan lang siya palagi, nakasuporta, nakaagapay, nakikisenti sa akin. Sa ngayon, masaya na ako sa piling ni Joseph. Hindi uli naging kami, pero basta na lang kaming nagpakasal. Sa pagkakataong to, hindi ko na kailangan magpanggap sa kanya. Kasi totoo na masaya na ako sa piling niya. Kung noon minahal ko siya, ngayon mas mahal na mahal ko na siya.
Ang sarap na sa kabila ng lahat, kami pa rin pala ang nakalaan para sa isa't isa. Ngayon, na-realize ko na tama ang desisyon ko noon. Napanindigan siya hanggang sa huli. Kasi si Joseph lang pala talaga ang magmamahal sa akin ng tunay. Sa asawa ko, Joseph, salamat kasi hindi ka napagod sa paghihintay. Sa pagbabalik ng pagmamahal ko sa iyo. Mahal na mahal kita. Salamat sa wagas na pagmamahal mo sa akin. Sa ngayon, magdadalawa na ang anak namin. Sa December, nakatakda akong magsilang sa bunso namin. Hanggang dito na lang po.